Uy, puro mga ko yan. Lahat ng mga kaya, pero ito yung kaba. Mamaya nga, di ba? Yan na! Punta na ako kay Papa. Ba't kayo pakain mo? Meron kalmero niya. Parang may itong makan. Meron bali ka kayo, meron. Lisas, kasi ano ba? Dito sa taas. Namanid din yan. Sakit ang tiyan ko! Diba, may kayo dati, konti lang yung dugo ng kulado. Ouch! Atin daya, ito! Ouch! May dugo yun, no? Mama! Ouch! Hala! Nasigil mo ko. Nalalagyan kami. Natatalsikan kami, Papa. Dito nalagyan mo ko. Ouch! Alo, Papa. Papa. Ako rin, Tas. Tas, ang dami kaso. Kulay puti yung damit mo. Saan nalagyan yung damit mo? Tas, ito, oh. Ang dami, oh. Mas marami sa siguro. Eh, di naman yung damit mo. Ito pa, oh. Alo! Manalis na tayo. Pinapabidyo nga sa akin. Ala, tumatalsik rin dito. Ala! Di, pauna lang. Pauna lang naman eh. Tara na, magre-ready na sila. Basta sama ang nila eh. Tumas madugo. Amin. Eh. Wala. Kamataya
Pare kita. Tunay, ganun mga ito. Bawali nun. Dapat dumalalagay ito sa talisyon. Wow. Babalik niya. Sabi nyo, baka niya naman ito. Ha? Ito sila dapat sa Nicolas. Ha? Sa Nicolas. Sa Nicolas na pala magkaya. Baka mo rin yung magiging. Sa Nicolas na punta ka niya. Dali lang. Oo rin. Sinin mo rin. Diretso mo, balik. Kanan mo. Ano? Hey, what's up, bro? Antoy! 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 Dito ka na magwala? Gua, dado. Balik? Gua. Balik na rin. Uy, kamay.